Kapi ko ma. Yo. Saan yung alis? Dalam. Yung radio. Buksan na. Ano? One viewers. Ibaba. Ibaba. Init ay. Close mo. Two viewers, hello. Ayan, balik ulit yung paninda kasi nung nagbagyo pinagtanggal ko yung mga tinda dito. Ha? Oo. Ay, kuya rin niya pala. Kuya Rene. Kuya rin eh. Magandang hapon. Ngayon ko lang ibabalik mga paninda. Nabisi tayo ilang araw. Blurred daw. Andito yan sa camera. Yun mga ma. Baka may yung signal kasi kaya pag-learn. Blurred. Viewers, hello. Alis talay. Alis talay. Dito sa kami. Madilim naman. Alin ko na eh. Nandito na muna.
slow. Meron na kung lumakas yung pag-iwapin, tanggal ko. Baka ako matanggal yung buong kasi yung balik na malakas. Mas maganda na yung preferred. Kuya Bruce! Hello po Kuya Bruce. Wala na ng daspan mo. Wala na. Viewers. Ngayon lang namin pinabalik yung paninda. Simula nung naglilipat namin sa mga paninda. Nagbagyo. Kaya na naglabaw. Hindi naman natuyo. Umulan. Jason nagtanong si Japper sa akin, ano channel mo ito ba paring Jason TV? Opo, yan mismo po yung channel ko, paring Jason TV. Yan po mismo. Yung Facebook ko naman, Facebook, Jason Kaliman. Salamat po Kuya Bruce, suporta mo. Thank you po. Okay, message. Oh. Salamat po. Kung sakali man makasama, wag makasama, maganda. Kung hindi, okay lang. Kasi may marami pa naman tayo next time. Kung pala rin, mas maganda para may plano kung makasama ko dyan. Wala ng plano ko dyan. Pag makasabi ko dyan, hindi na ako mag-ano. Tulad sa 16, palit na naman kami dun sa hospital. Diyan na lang kami siguro sa Naga. Baka mag-private. Pero mag-asikaso pa rin ng mga papel. Kasi may nagsabi sa akin, mag-asikaso ng papel para daw maka-ano sa bayan. Hindi dami nang naubos na ano. Bagay yung pera kasi paabot-abot lang. Wala naman ibibigla ng ganun. Okay, message ko ulit. Sabi ni Kuya Bruce.
tayong paparating. Low pressure. Ha? Magiging low pressure. Oo. Pero sana huwag na. Ako na eh. Kulit-lit po ka lang naman po. Kulit-lit po sana. Ibang na yun eh. Ay! My viewers, hello. Update. Careful lang. Ay, yung kamay mo. Sige ka! Saan to? Dalin? Bumaba ka dyan. Gutom na. Kuya, rinig. Basta pa rin Jason. Kaya rin eh. Ano rinig? Binasa ko na po yan, kaya rinig. Medyo naglalag lang po. Oo. Konti. My viewers, hello. Hello. Bruce, yan channel niya. Opo. Dito na lang kasi kami. Ito, Di ba ba ano ba? ano na signal? 6 viewers, hello. Dito sa basahan at lamesa. Sa balik. Sa dahil sa pinagawa ko sa to. Chill. Sobrang common.
na dito. Saan natin ipupwesto? Alin? Dito pa pa. Ay, dito na lang ulit sa dati. Yan po ulit sa dati. Ano mo? Sabi ko. Kasi bibilat pa nga ako. Ano natin ulit yung ano. Huwag, may ano pa. Baka... Hoy viewers, ang kulit mong kusama. Hindi natuyo yung nilaban namin kanina. Biglang bumagsak na ulan dito sa amin. Ito. Baba niya. Dali, tayo mo. Maganda lang. Thank you. Bisan mo, matrasan mo di asan mo. Ay, papabasag! Paglasan natin ako. Kuya Bros. Castillo, alright.
Kuha muna kaya ako dun. Kuha muna ako. Nang, Paninda. kaya kita nakakabayo. 2K na lang naman dun. Nakakahila. Ako na ba? Wala na si Karina. Ay, tandang din. Ay, yung ano na lang, doon pa na si Karina. Ha? Kaya nakakahila. Lilik! Sino Kuya ganoon? Moni. Yan. Nag-decide. Kaya Si Kuya Noli nag-decide sino. walang nagsasabi design. Design. Ha? Sino? Si Kuya Noli decide sino. Wala pa po. Wala pa pong ano. Bebe, doon ka sa loob. Wala pa sabi. Pero basta dati, alam ko ano, yung sinabi doon dati sa amin ni Kuya, ay mga channel namin ay pinasa na raw doon. Mga pangalan namin. Umalis? Umalis pa man yan? Ano na bebe sa baan sa loob, bebe? Bebe, dali na. May lapit-lapit din sa'yo. Nak. Dali na. Lemon. Puro lemon pala ito. Oo. Ang gusto nila, apple yun. Yung pulboran, ito na lang. Magluluto na naman pala. Yung mani wala na. Nabisi kasi. Nabisi kami. Kasi ano, hindi kasi, Mm. hindi kasi natin ano yung mga nangyayari. Kusin mo na to. For viewers, hello.
Ha? Hindi natin pinatayo. Ulit? Ah. Sige. Oh! Asan yung isang sigarilyo? Ang lagayan. Ha? Ayun. Kailangan pala makapagpalit na tayo ng kalit. Two viewers, hello. Yan, naka-display na tayo. Kahit paunti-unti. Oo. Bakit ako ng mukha ko? Aayon din ang lahat. Yung mga history, wala na. Ilan ba to? Siguro yun. Wala kang history eh. Kaya nga, ito na display. Hmm? May nagtanong ng bro. Ah! Ang bagyo. Pizza dos. Ang labang. Hmm. Umasan. Ha? Ang pangalan ko, no? Buwan na October, tulo o upat. Dalawang loob. Pero ipaman yung sila ng Ang mga ni, dos sa kato eh. Oo, matugan. Oo. Iaman. Tapos, sa dos. Paano yung kamo namin? Pag nakaalinak ako, pwede na yung tumagos. Pag nakaani na Tay, lahat, gawin. pwede na. Ayun. Ayun. Paano yan? Bali na. Among. Hindi tumagos. Ngayon eh, pinagtanggal ko ta. Ilay. Oo. Na ano nga sigurado. Oo. Kami kaya pag tinanggal, maura sa titi. Kaya pinananggal, maura sa mainit. Pero sa dyan, saan nasasaray na? Kukuha pa yan. Kung pagbagyo ba akong nakaraan, tatanggalin sana, isasaray ko sa likod. At ito sa nasabi ko, sabi ko ako Ano to? hindi lang siya ba? Sabi ko, Huwag na. ay, ako kuryente sa kabayaran ng Yung ano, binta sa yelo. kaso makabalit sa dinero. Huwag mo lang display yung alak. Sa buka lang pag magtanong. Meron. Pag utang, wala. Unang yung alak eh. Mas mahirap. Pagbili sa kabila. Pag pinutang siya sa kabila. Hindi ko pupunta. Lagyan ng pagkain.
Sabihin. Yan. Hindi mo lang. Balik na nga lang, pagbalik natin galing na nila. Sabi na naman. Reviewers po. Ito lang po, ano natin, update. 2, 4, 6, 8. Sige. Ano naman? Meron pa isa. May bakanta. Mamaya man display yung picture niya. Kasi mamimili pa ako para sabay-sabay na. Para alam yung ano. Alam yung put and close out. Yan lang naman mga display. Picture niya lang. Mga, kulang naman. Alam ko ano. Hindi. Naisip ko kasi kung ay, ako ka gusto. May isa. Balik. Huwag na mo naman. Kailangan ilaw. Pwede yan. Kailangan ilaw. Saan? Meron. Kailangan Mantika ilaw pa lang. man, oh. Parang mabilis. Mantika no, meron. Ano? Tayo pa saan? Panaribo. Sige po. Mali mo bumi. Hmm? Mamimili muna ako ng paninda ko. Iwanan ko muna yung live ko. Mag-e-end ka. Hindi. Mas tuloy. Baka walang manood sa akin. Eh, ano mo lang, pag may nag-comment. Dudutin mo. Dahil ng Leno. Si Gawilio. Sige, sige. Ano isa? Ano? Ano isa mas kariluhan? Ah, saan? Hello, bata ko naman. Wait lang. Init, ay. Pinagpawisa tayo sa ano, pag-display ng pakarampo. Ay, ako. Hello for viewers. Ang bukas, sigurado na bukas na makakapasok na ako kasi labahan na upos yung labahan. Tapos naayos na namin yung paninda. Naibalik ko na. Pinasok ko kasi yan nung may bagyo. At ayun, buti di natuloy yung bagyo. Kasi mahirap na kasi ito kahoy lang to eh. Tapos pag nabaklas yung bubong, sigurado yung mga paninda, warak. O, sa ilalim ba gayon? Baka sa ilalim. Tingnan mo sa mga baba. Nasa karto natin yun eh. O. Kaya sigurado ko, tulad ito. Itong nagayon ko na sa langit. Yan kagad yung pinasok ko kasi mahal yan. Buti nga, natapos ko na to. Pinaghulugan ko yan eh. Hulugan. Ah. Eduardo Raimundo Jr. Dapat idol.
bibili ako ng paninda, ng pagpaninda ko para wala kang asawa. Tapos ay bibili ako ng paninda rin. Pagpaninda ko, parang wala kang Asawa nito. Bakit? Pares lang po yun. Iba lang yung ano, iba lang yung dating. Sabi ko, bibili ang paninda ko. Ano mo na? May susi na. Nakita ko susi. At kung mabibili ko lang muna kasi tsira kasi wala na. Wala si tsira. Oo. Bali yung ipupuhunan ko ay tuhid. Dalang tuhid. Tuhid. Ayan o. Pero, tapos yung bulan. Ayun. Kung ano, saan pabalita. Tawag mo. Wala. Dito muna po tayo. Mag-aano lang ako. Magwawalis lang po. Tignan natin sa maganyan lang po. Ganito pa lang po yung laman ng ano, harap namin. Magwawalis lang po ako sa labas. Tama yung tawag. Ay, good afternoon po, Sir Eduardo. Ano po, yung salis po, binigay lang po yun nung pinsan ni Jason na ano, army po. Kasya po sa akin, kaya sinusuot ko. Ano po kami, mga Ramos. Ang apelyido ko po Ramos. Yung salyas po, binigay lang po yun. Sundalo ko yung ano, yung may-ari po nun. Binigay lang po nung ano, graduation yun na? Ha? Graduation, binigay sa'yo. Yun yung album ng class nila. Yung class nila, pero binigay sa'yo nung after graduation nila. Nung sumama ako dun sa kampo. Oo, nung sumama po siya sa kampo. Ngayon, nag-scout ranger yun. Nag-ano po yun ngayon, nag-scout ranger. Schooling. Saan yun? Saan lugar sila? Bulacan. Bulacan. Nasa Bulacan na yung dating nagsusunod. Nakaduty, tapos nag-schooling. Scout ranger. First cousin ko. Ano po yun niya? First cousin po kasi yung mga magulang po nila magpinsan. Ay, second na. Second cousin mo siya.
Pasensya na ho kayo kasi ano, try ako maglinis po sa labas. Labas po natin yung camera. Dito lang po. Sa tabi. Ay, dito na lang.
Marokan ako. Kung ari ba pagabila mo ka man nagkaroon paligid. Ang sakag ba? Kaya ko nilaban ko kada ko. Ang kapag kasampay na mo, kaway na natin pa na ko. Dapat sa palibot na na. Ay, sito kami galing kayo.
Ay, kaya kami sa'yo. Sorry ka po, ha? Oo, sorry. Halag kami sa YouTube. Ay. Bahay nga rin na. At yun po. Tabing kalsada lang po kami. Viewers po, hello po. Wala pa po.
natanggal. Ano ba to? Mamaya na tapos kakain na ng rice. Viewers po, magandang gabi po. Wala pa rin po sa paring Jason. Pero malapit lang po yung inaano ko sa kabilang barangay. Kaso baka madami po ang namimili kasi hapon. Ito pala yung ilaw. Natanggal yung ganda. Paano ba ito? Try ko ulit. Sana hindi pumutok.
Pinaka yung ano, electric fan sa TV. Yoshi, matay. Yung electric fan sa TV. Viewers po, magandang hapon. Ay, gabi na pala. Magandang gabi. Wala pa pala maring Jason.
sila. Yoshi! Loading? Loading po ba?
pa rin si parang Jason. Anong oras na? Wala na nagbubuhat na.
Kaya ano kaya natin, i-portrait. Um, Sige, sa tulog mo. Sorry. Ano ba yung inaano? Flip. Sige. Kita ka dyan. Nagkari pala, pinortrait talaga. Paano eh? Nakaka-portrait ka. Dito sa 165. Portrait ka. Bayad pa, balance ko. 365. Plus 2,000. Napoportrait pa rin, wala karo ka rin. E-end. Ayan. Kaya naman na isa lang ito sa kanila. Bilin. Isa naka-rotate na yun. Pero e-end. Isa lang mo na kung kanin. Yun na. Matutuan mo